Good day everyone. For today's video, we're gonna learn how to find for the exact value of our sixth circular function. But before that, alamin muna natin yung mga concept patungkol sa circular function at paano natin makukuha ng mas madali yung exact value ng six circular functions natin. Ano nga ba yung mga six circular functions natin? Ito yung sine, cosine, tangent, cosecant, secant, at the same time, the cotangent. Now, ito yung concept na dapat nating makita. Sa circular functions, ito ay nasa unit circle natin. So, meron tayong automatic pag nasa unit circle tayo, yung ating length ng radius lagi pong 1. And then, from that, mag-draw lang tayo ng line. Simula doon sa red na nagkaroon tayo ng terminal side o yung magkakaroon tayo ng point diyan. And then, we form a triangle. So, dahil dyan may form a triangle, so yung angle theta o yung theta natin. So, ayan. So, yung x po, yan po yung ating adjacent. And then yung y, siya yung magsisilbing ating opposite. Okay? Pag in terms of trigonometric functions. Now, since nasa circular functions tayo, magkakaroon tayo ngayon ng point o yung coordinate ng mismong angle na nabuo natin dito. Na kung saan yung angle dito o yung point o yung P theta natin, yan po ay, or P of x comma y, yan ay equal to cosine theta, sine theta. Okay? So, ayun na po yan. Bakit? Kasi kung titingnan natin dito sa mismong values ng pagkuha ng six circular function na kung saan si sine theta ay equal sa kay y. Means to say that yung y natin dito, siya ay si sine in terms of trigonometric functions. Okay? At its circular functions. And then we have here the cosine theta is equal to x and tangent theta is equal to y over x. Dapat si x must not equal to 0. And then, of course, yung cosecant, secant, and then cotangent are the reciprocal naman po nung nauna nating first three trigonometric as circular functions natin. Now, one thing pa na dapat natin malaman para mas madali tayo sa pag-solve ng exact values ng six circular functions natin, mahalaga na dapat alam natin unang-una ang pagkuha ng reference angle. Paano ba nakukuha yung reference angle? Sa pagkuha ng reference angle ay pag sabi natin reference angle, ito yung angles less than 90 degrees. So, mean to say, sila yung mga acute angles na tinatawag natin. Now, kapag nag-fall yung ating angle sa quadrant 1, so we're talking about the counterclockwise. So, ibig sabihin, pag yung angle natin ay nag-fall sa quadrant 1, as is siya na po yung reference angle natin. Kapag yung angle given ay nag-fall sa quadrant 2, ang mangyayari lamang po yan ay yung, kapag in terms of degrees siya, so 180 degrees minus theta. Okay, o yung angle given. Kapag naman ito ay in terms of radian, so ang gagawin lang natin is pi minus theta. Okay? Kapag naman yung angle given nag-fall sa quadrant 3, pag in terms of degree ang measurement, ang gagawin lang naman natin yan is yung ating angle na given minus lang natin sa 180 degrees. Okay? Kapag naman ang angle given naman ay in the form of radian, so of course theta o yung angle given minus pi. Okay? Kapag naman sa angle given naman ay nag-fall sa quadrant 2, ay quadrant 4, so ang gagawin lang naman natin yan in terms of degrees siya, ito ay 360 degrees minus theta o yung angle given. Kapag naka-radiant measure, so 2 pi minus theta. So ito po yung pagkuha natin ng six circular functions o kaya naman pagkuha din ng trigonometric functions. Okay? Isa pa na dapat natin malaman din ay after natin malaman ngayon yung pagkuha ng angle o yung reference angle, so magkakaroon tayo ng kanilang mga points kasi from the reference angle, we form a reference triangle mula dun sa unit circle. At doon
sa mismong reference triangle, makukuha natin si x at si y, which is si cosine and then si sine. At makukuha natin yung points or yung coordinates. So, kapag yung points natin o yung pagkuha natin ng p ng coordinates o ng p of t, p of theta, okay? Alam natin si P of theta ay equal siya sa P of x, y. Or siya si cosine and then at the same time, si sine. Si x ay si cosine in terms of circular functions sa unit circle. Si x po ay si cosine at si y naman po ay si sine. Okay? So, para mas makita, okay? So, para makuha natin ngayon, let's say given ng ating angle na halimbawa 30 degrees and then we have 45 degrees and then we have 60 degrees. Ito yung mga bagay na dapat nating malaman. Okay? Si 30 degrees, siya rin po ay equal sa, in terms of radian, ay siya si pi over 6, tama? Sa si pi over 6. Si 45 degree, siya naman ay si pi over 4. Si 60 degrees, siya naman ay si pi over 3. Okay? So they are both same. Okay, 30 degree, yan ay in terms of radians sa si pi over 6. 30 degree, in terms of radians sa pi over 4. 60 degrees, also pi over 3. Now, para makuha natin ang kanilang coordinates, ayusin lang natin. Sorry. Para makuha yung coordinates po nila, ang gagawin mo lang dito, kung di kayo familiar sa bawat coordinates of points on 30 degrees, 45 degrees, 60 degrees, or in terms of region nila, so gawin lang natin ay ganito. So kung di nyo kabisado, lagi lang tayong gagamit ng square root of over 2. Both x and then y. Para sa sine and then sa cosine yan. Okay? Laging ganyan ang gagawin natin kung hindi natin alam kung ano ba yung value, kung ano yung magiging coordinates nila. Okay? Malaking tulong ito. Ito lang yung aralin ninyo, makukuha nyo na ngayon. Okay? And then, sa ano lang natin dyan, magka-count lang tayo. So, start tayo dito kay 60, which is 1. Tapos dito 2, and then 3. Tapos, dito naman is 1. Pababa naman, 2, and then 3. So, ito na yung magiging coordinates natin ng bawat yung P of theta o yung angle given natin. Okay? So, para mas ma-simplify natin kung anong value, so alam naman natin pwede natin ma-simplify si 60, which is yung square root of 1 over 2, yung coordinates ni cosine, pwede natin yan ma-simplify. So, remove na lang natin. Sorry. Square root of 1 over 2, so ayan po ay 1/2. Okay? So, 1/2 yan. And then, dito naman, yung square root of 1 over 2, since yan ay pwede nating ma-simplify, so erase na lang din natin. So, siya ay si 1. Ayan. So, ayan yung mga coordinates natin na dapat nating maging familiar. Even though hindi natin kabisado, but still, sa magitan lang ng counting ng square root over 2, doon ka lang maglalagay ng 1, 2, 3, and so on. Now, after nating makuha yung coordinate, isa din na dapat nating matutunan ay yung angle na kung saan siya magpo-fall. So, sa pamamagitan ng angle, kung saan siya nag-fall, since alam na natin sa pamamagitan ng reference angle, dito naman magbabase kung ano ang magiging sign ng bawat circular functions natin, kung saan sila malolocate. Let's say, pag yung angle nag-fall sa quadrant 1, so lagi lang natin tatandaan yung mnemonic natin na all students take calculus. Ibig sabihin lamang yan, A para sa quadrant 1, S para sa quadrant 2, T para sa quadrant 3, C para sa quadrant 4. Na ibig sabihin lang yan ay kapag nasa quadrant 1 po yung angle na given, yung all functions natin ng six circular functions
are positive. Okay? Kapag naman sa quadrant 2, ang positive lamang po dito ay si sine at saka si cosecant o yung kanyang ka-reciprocal. So, ibig sabihin, the rest na po are negative. Now, pagdating sa quadrant 3, yan ay t, ibig sabihin, stands for tangent and then cotangent. So, sila lamang po yung positive pagdating sa quadrant 3. The rest are negative na po. Pagdating naman sa quadrant 4, yan ay C, ibig sabihin cosine and then secant. So, yung kanyang mga reciprocal niya. And then the rest are negative na po. So, sa mamagitan na po itong mnemonic natin na all students take calculus, madali natin makikita ngayon at malalaman kung ano ba ang magiging sign ng value after natin makuha ng reference angle nito. So, malaking tulong ito para makuha natin yung exact value niya. Okay, let's say meron tayong example. So, we create an example para may apply natin ngayon. Let's say we have, meron tayong angle given wherein we need to find for the exact values of six circular functions na kung saan yung angle given in the form of degrees, ito ay, let's say, 300 degrees. Okay? Para makuha natin, para malaman natin kung anong coordinates ito, kuhanin muna natin kanyang reference angle. Ano ba ang reference angle ni 300 degrees? Since si 300 degrees ay alamin muna natin saan siya magpo-fall. Quadrant 1, 2, 3, or 4. Since ito ay sa quadrant 4, ibig sabihin ang reference angle natin, okay, ay mag-equal siya sa quadrant 4 which is gagamit tayo ng 360 degrees minus yung angle given na 300 degrees. So, yung reference angle natin ay ito ay 60 degrees. Now, anong ngayon yung coordinates o yung points pagdating kay 60 degrees? So, ang point natin pagdating kay 60 degrees, siya po ay si, dapat alam natin, 1/2, comma, and then square root of 3 over 2. So, we forgot to put 3 here. Okay? Ayan. Dun sa coordinates ni 60 degrees. So, ayan po yung ating coordinates. Okay? Now, kapag sinabi, what is P of T? Wherein yung 300 degrees natin, nahanap anong coordinates ba ni 300 degrees? Of course, ito ang gagamitin natin, yung pang 60 degrees. So, isulat natin. So, ang coordinates nito, na kung saan si P of T natin, which is, pag hinahanap si P of T, P of theta, so yan ang hinahanap. So, yung coordinates niya. So, ang gagawin mo lang dyan ay, ito po yung value niya. So, ang magiging sagot natin dyan ay, erase natin para, kung ito ang hinahanap, so, sagutan na natin. So, ito lang ilalagay lang natin. Ay yung coordinates lang po ni 60 degrees. So, siya ay si 1/2, comma, square root of 3 over 2. Okay? Pero ang tanong, quadrant 3, di ba, yung 300 degrees nasa quadrant 4. So, ibig sabihin, sino lang ba ang positive pagdating sa quadrant 4 at pagdating sa quadrant 4, sino lang ba ang positive na function sa kanila? Since ang positive sa quadrant 4 ay si cosine, ibig sabihin, positive si cosine, si sine is negative. So, ibig sabihin, negative ito ang ilalagay natin kay square root of 3 over 2. Diba si square root o si 1/2, siya si x, and then si square root of 3 over 2, siya si y. Na kung saan si x, siya na rin ang tinatawag natin cosine, at si y naman, siya naman si sine natin. So, ito si cosine, ito naman si sine. Okay? So, yun lang po in terms of circular functions natin na nasa unit circle. So, ayan na po. Then, after natin ngayon makuha ngayon ng coordinates ng reference angle natin, which is 60 degrees. So, yan yung gagamitin natin. So, erase natin. Okay, kuha na natin ngayon yung circular functions. So, we start with the sine. So, sine 300 degrees. Okay. So, what is the answer for the sine 300 degrees? So, we have there, so we have put parentheses
para mas accurate yung sagot natin. So, sin 300 degrees. So, apply natin. Ito ay si square root of 3 over 2. And then, sabi natin, ang positive lamang sa quadrant 4 ay si cosine. So, magiging negative yung sagot natin. And then, cosine 300 degrees ay equal to 1 half. Dito natin kukuhanin yung coordinates nila o yung bawat exact values natin ng sine and cosine. And then, since ito ay positive, si cosine, sa positive si cosine natin. And then, tangent, we have here 300 degrees is equal to, para makuha naman yung tangent, kuhanin lang natin yung both numerator ng sine and then cosine. Di-divide lang natin. So, we have here square root of 3 over 1. Okay? So, yan po yung ating pagkuha ng ating tangent. Yung both numerator lang nung sine and then cosine. I-divide lang natin. And then, alam natin, si tangent, pagdating sa quadrant 4, siya ay negative. Kasi ang positive na sa quadrant 4 ay si cosine. Kaya, negative dito. So, ang final answer natin ay square root of 3 and negative square root of 3. Now, kuhanin naman natin ngayon yung tatlo pang natitira, which is the reciprocal nung nauna nating tatlong functions. So, reciprocal ni sine ay siya si cosecant, okay, 300 degrees. So, reciprocal lang natin ito. So, we have 2 over square root of 3. Since negative din yan, so lagyan natin. Since bawal tayo magkaroon ng radical sa denominator, so we need to rationalize our answer. Okay? So, paano natin ito i-rationalize? So, ang gagawin mo lang dyan ay i-multiply natin both sides kung ano yung radicals na nasa baba. And then the answer is, we have 2 square root of 3 over 3. Negative. Ayan. So, yan po yung ating magiging cosecant po. Next, after that, kuhanin naman natin ngayon yung value ng ating reciprocal ng cosine, which is the secant. So, secant 300 degrees is equal to reciprocal lang nito. So, that is 2. Okay? The next, yung tangent, reciprocal ng tangent, so we have cotangent 300 degrees. Since reciprocal lang po nito, so we have here ay negative 1 over square root of 3. Sorry, hindi niya nakikita. So, yan ay usog lang natin para kita ninyo. Ayan. So, we have here negative 1 over square root of 3. Since may radical ulit tayo sa denominator, so ang gagawin natin ngayon ay i-rationalize natin. So, sulat ko lang dito sa baba. So, we have here negative 1 over square root of 3. Ayan. Times square root of 3 over square root of 3. So, the answer is square root of 3 over 3. So, negative. So, ayan po yung ating answer sa pagkuha ng sixth circular function. Okay? The next, proceed naman tayo ngayon sa another problem. Let's say ang given ay let's say meron tayong theta o yung given natin is 3 pi over 4. Okay? Kuhanin natin yung reference angle ni 3 pi over 4. Since ito ay naka radian measure, so yung reference angle natin, so alamin muna natin si 3 pi over 4, saan siya magpo-fall? Quadrant 1, 2, 3, or 4. Since 3 pi over, tingnan sa denominator is 4, at yung kanyang numerator is 3, so more than half ni 4, ibig sabihin nasa quadrant 2. Okay? Quadrant 2 tayo. So ito ay gagamit tayo ng pi
minus natin si 3 pi over 4. Okay? Para ma-solve natin yan, so ang gawin mo lang dyan, instead of baguhin mo yung anyo ni pi, so pagkuha ng LCD, ang gawin na lang natin dyan is cross multiply na lang. So yung 4, multiply mo by pi, sa C ngayon ay si 4 pi, minus, copy mo yung numerator, over ka kay 4. And then simplify mo ngayon, 4 pi minus 3 pi over 4, siya ay si pi over 4. Okay? So, ito na yung reference angle natin na pi over 4, na kung saan ang coordinates ni pi over 4, ayan. So, yan yung reference angle natin. So, ang coordinates ngayon ni pi over 4, siya ay c. So, pi over 4, ibig sabihin ito yung tinatawag nating in terms of degree, 45 degrees. So, meron tayong square root of 2 over 2, comma, square root of 2 over 2. So, ayan na po yung ating coordinates ng pi over 4 as a reference angle ni 3 pi over 4. Okay? Since ito ay nasa quadrant 2, sino lamang ba ang positive sa quadrant 2? Ay si sine lamang po. Kasi all students, so student S, sine, and then cosecant lamang po ang positive and the rest are negative. Okay? So, alam natin, itong square root of 2 over 2, ito na si sine, ito na rin si cosine. Ay, sorry, baliktad. Ito si cosine, ito naman si sine. Okay? So, solve na natin ngayon. Panin natin yung kanyang trigo function, ay yung kanyang circular function. So, we have here, so, I'm gonna choose yellow na lang para mas kita. So, we have the sine 3 pi over 4, okay, is equal to, anong sign? Square root of 2 over 2. Since quadrant 2 siya, positive tayo. And then next is cosine 3 pi over 4. Lagi natin, ito ay quadrant 2 ah. So, si quadrant 2 para maging familiar tayo. So, cosine 3 pi over 4, ito, square root of 2 over 2. And since sabi natin, ang positive sa quadrant 2 ay si sine, so magiging negative yung sagot natin dito. The rest are negative. Next is tangent. 3 pi over 4. Lagi lang pong kukuha nilang natin yung both numerator ng sine and then cosine. So we have square root of 2 over square root of 2. Since tangent ito, nasa quadrant 2 tayo, negative si tangent. Okay, so what is negative square root of 2 over 2? This is equal to negative 1. Okay, next. Kuhanin natin yung reciprocal naman ni sine. The reciprocal ni sine is si cosecant 3 pi over 4. Okay, so get the reciprocal. That is 2 over square root of 2. Since hindi tayo pwede magkaroon ng radical sa denominator, so we need to rationalize it. So multiply by square root of 2 over square root of 2. And then next is, i-simplify na natin ngayon ito. So we have now 2 square root of 2 over 2. So cancel. So we have square root of 2 is the answer. Okay? So now, after this, get the reciprocal of our cosine. And that is the secant. So we're gonna erase this first so that we could write the final answer. Okay? So erase this. And then we move up. Okay? And then next is proceed
Get the reciprocal of cosine, and that is the secant. 3 pi over 4 is equal to reciprocal of this. Of course, this is also the same. So that is negative 2 over square root of 2. So since rationalized, so we have square root of 2 over 2, square root of 2. So the answer is negative 2 square root of 2 over 2. And then simplify. So we have now negative square root of 2. So that is the correct answer for the secant. Okay, so let us remove this part so that we could up the answer. Okay, next is proceed to the reciprocal of our tangent. So what is the reciprocal of tangent? So let's proceed to cotangent 3 pi over 4 is equal to reciprocal. Since this is negative 1, so negative 1 also is the answer for the cotangent. Okay? So, next, another one. Let's say we have here, uh, so let's say the given angle is negative 315 degrees. So, paano pag negative naman? Of course, same pa rin ang process. Kuhanin natin yung reference angle. Ang reference angle ulit nito. So, alamin muna natin saan ba magpo-fall si quadrant. Si angle natin pagdating pag ito ay negative 315. So, clockwise tayo. So, magpo-fall sa quadrant 1. So, quadrant 1, ang gagawin lang natin dito, so babaligtarin din natin yung ating start. So, quadrant 1 siya, magpo-fall. Pero yung pagkuha natin ng kanyang reference angle ay, ang gagawin lang natin is 360 degrees, i-minus lang natin sa 315 degrees. Parang binaligtad mo lang din natin, kapag sa quadrant 4, doon ka mag-start, di ba, ng 360, o minus mo yung angle. Since ito ay clockwise, ibig sabihin, parang babaligtarin mo lang. Yung sa quadrant 4, doon ka mag-start ng yung given angle, quadrant 2, yung 180, tapos yun din sa quadrant 3, so ganun lang. Pero yung pag-fall ng angle which is quadrant 1, hindi pa rin magbabago yung pagkuha natin ng sine doon. Okay, so ang reference angle nito ay 360 minus 315. Ito ay 45 degrees. Sorry. Okay, so this is 45 degree also. So the reference angle of 45 degrees is square root of, ay, square root of 2 over 2 comma square root of 2 over 2. So, hindi yung ating reference angle natin. And then next, kuhanin natin ngayon ang kanyang sine, cosine, o yung circular functions natin. So, let's start. So, we have here, uh, so sine. So, let's move. Pakit lang natin ng konti. So, we have here the sine, negative 315 degrees is equal to, meron tayo quadrant 1. So, all of them are positive. So, magkakaroon tayo ng square root of 2 over 2. Si cosine ay negative 315 degrees. So, square root of 2 over 2. Si tangent naman ng negative 315 degrees ay square root of 2 over square root of 2 or equal sa 1. And then yung reciprocal naman ay si cosecant negative 315 degree ay equal siya sa 2 over square root of 2 rationalize.
So we have now square root of 2. Okay? So hindi siya nakita. So i-move lang natin ng konti. Secant, negative 315 degree. Ito naman, since same pa din naman, so square root of 2 pa din magiging sagot natin. And then the cotangent, negative 315 degree, ay equal din naman siya kay 1. So, yan lang po yung ating pag-solve ng pagkuha ng exact values ng 6 circular functions natin.